So, may plano kang magpagawa ng bahay. Pero, di mo alam kung sino ang una mong lalapitan. Kukuha ka ba ng architect or engineer? Or pwede na kayang si Foreman na lang? Well, narito ang isang video para ikay malinawan. Hi! Ito ulit si Kuya Architect at kung gusto mo ng mga helpful tips on house design and construction, well, best to subscribe in this channel and click that notification bell para updated ka sa ating mga bagong video. So, sino ba talaga ang una mong dapat lapitan kung magpapagawa ka ng bahay? Ano ba ang tamang flow sa pagdidesign nito? At ano-ano ang mga main roles at responsibilities ni foreman, engineer, at ni architect sa planning at construction ng bahay mo? Tara, ating pag-usapan. Una, si foreman. So, sa construction, ang main responsibility ni foreman ay ang full-time site supervision ng mga workers and to make sure na quality ang kanilang mga gawa based sa nabigay ng mga plano. So, basically, siya ang full-time tagabantay ng mga tao niya sa site. Siya talaga ang nagmamando sa mga workers, depende sa hinahawakan niyang grupo. Commonly, ang isang foreman ay dati ring skilled worker na sa katagalan ay naging bihasa sa kanyang field. Kaya pwede na siyang magmando or mag-manage ng ibang gumagawa na skilled workers. Siya ang main contact person ng may-ari o ng isang architect or engineer. Ever merong mga issue or concern sa site. Like ano na ba ang progress report, may mga kulang ba ng materials or equipment, ilang tao ba ang kailangan para ma-hit ang deadline, o kung sino bang dapat ilagay na tao sa isang certain activity or work within the construction site. Well, sa malalaking project, gaya ng sa mga mid to high-rise buildings, aaring may higit sa isa mga foreman ang nandoon. May foreman para sa mga steelworks or concreting, may foreman para sa mga formworks and carpentry, sa masonry, at iba pa. Pero sa karamihan sa mga residential project na maliliit lang, usually isa lang ang foreman. At dapat siya ay maalam sa lahat ng aspect sa construction. At napakahalaga din na dapat alam niya kung paano humawak ng tao. Dapat siguraduhin niyang sinusunod siya ng mga skilled at labor workers. Dapat alam niya kung paano i-resolba ang mga hindi pagkakaintindihan within his workers. So generally, again, si foreman ang fully in charge sa construction works. At siya ang main responsible sa quality ng gawa ng kanyang mga taong minamando or binabantayan. So, if maalam si foreman sa construction at pag-handle ng manpower, siya na lang ba ang dapat kunin sa pagdidesign ng bahay? Well, maraming issue kang may encounter pag ginawa mo ito. Una, ang issue ng accountability. Hindi natin dinidiscredit ang kaalaman ni foreman sa house construction. Pero marami siyang nagawang bahay. Kaya may ibang foreman na confident na mag-design nito. But let's go back on the issue of accountability. Ang mga architects at engineers kasi ay mga professionals. Again, hindi natin nilo-look down or minamaliit ang mga foremen. Professional in the sense na si architect at engineer ay may mga lisensyang pinoprotektahan at regulated sila ng isang ahensya ng gobyerno, which is ang PRC. Pag may palpak sa planning and construction at may nakitang pagpapabaya or panloloko sa side ng mga designers, ay maaaring masuspinde or bawiin ang lisensya ni architect man or ni engineer. Kaya sila ay extra careful at siguraduhin maayos nilang magagawa ang pagdidesign ng inyong bahay. May mga instances kasi kung may palpak at mga damage ang ginawang bahay at si foreman lang naman na nag-design, wala kang mahabol sa kanila dahil wala silang pinanghahawakang lisensya. Again, that's an issue on accountability. Another issue, si foreman is more on the application of works. Most probably kung ano ang nakasanayan nilang gawin, ay yun lang ang kanilang susundin. Regardless kung may dapat pang ibang i-consider, gaya ng soil condition, existing utilities or drainage, o ang solar orientation, at iba pang dapat i-consider sa pagdi-design ng isang building or ng isang bahay. Again, hindi natin minamaliit sila foreman. They are more into application than in theory, in proper design and structural analysis ng isang bahay, unlike kina architect at engineers. Speaking of architects and engineers, ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Well, unahin natin ang main function ni engineer sa design ng ating ipapatayong bahay. Sa house construction, may iba't ibang engineers ang involved. May structural engineer for structural analysis at mga computation, electrical engineers for electrical layouts and loads, si sanitary engineer for the drainage and water supply layout, si mechanical engineer, communication and electronics engineer, geodetic engineer, at iba pa. So sila ang nag-check kung tama ba ang pagkaka-layout ng mga structural elements at utilities sa ating mga bahay para safe at secure ang mga ito. But in the context of house construction, si civil or structural engineer ang usually na-associate ang management dito kasi nga forte niyang structural design. So ang main function ng isang civil or structural engineer and sa pagdi-design ng bahay ay ang pag-check kung tama ba ang mga laki or dimension ng mga structural components.
components tulad mga footings, columns, beams, slabs, at iba pa. Rin ang nag-a-assign ng mga laki or specification ng mga reinforcement bars sa mga concrete components or mga steel works sa mga steel frame structure. Ang pag-check nito ay ginagawa through structural analysis. Ito ini-input ang iba't ibang structural component para malaman kung sapat ba ang mga specs at dimension ng mga components na ito para sila ay maging matibay at tigtas sa itatayong structure. Pwede din si engineer ay maging isang project manager dahil of course ito ang kanyang forte. Together with the foreman na nag-handle ng manpower sa site. So, andyan na si foreman at si engineer. Kailangan mo pa bang kumuha ng isang architect? Ano ba talaga ang mahalagang role ni architect sa pagdidesign ng bahay? Taga-drawing lang ba talaga siya? Puro pagpapaganda lang ba ang alam niya? Well, let's discuss kung ano ba talaga ang mga advantages sa pagkuha ng isang arkitekto. Well, basically si architect is more on design and planning. At ang dalawang ito ay iba sa pag-drawing lang. Sa aming pag-aaral, na-introduce kami sa tatlong principles na ito. Ang binustas, utilitas, at firmitas o beauty, function, and strength. So, ang tatlong principle na ito ay ina-apply namin makagawa ng di lang maganda, hindi maayos at matibay na structure. Bahay na ito o gusali. So, let's talk about these principles further. Una, utilitas o functionality or ang maayos na paggamit ng isang space. Pag sinabing planning, ito ang paglalagay sa ayos ng mga parte ng building or ibang spaces maging efficient or nagagamit ng maayos at walang sayang at siguraduhin sapat ang mga sukat nito para sa mga gagamit. Consider namin dito ang isa, site condition o ang sukat, forma at katangian ng lupang pagtatayuan ng bahay. Ang number of occupants or dami ng gagamit or titira dito, ang solar orientation or ang posisyon ng bahay. Hindi maging mainit dahil sa posisyon nito sa araw. At mga local at national ordinance tulad ng setback, height restrictions. Iba pang dapat i-consider sa pagtatayo at pagdidesign ng bahay. Ang pagpaplano din ay may malaking kinalaman sa kaligtasan or safety ng mga occupants. Ayan ang mga location ng fire exits, mga fire sprinklers or smoke alarms, at paggamit ng mga fire resistant materials. Lahat ng ito ay binibase sa mga local or national building code. Ang fire code, sanitary code, pinag-aralan naming mga architects. Kaya hindi kami drawing lang. Next, ang binustas or beauty or ang ganda ng structure. So dito nagdi-deal tayo ng aesthetics or ang visual ng ating bahay na itatayo. So kaming mga architects ay pinag-aralan namin ang iba't ibang house style like modern, classical, minimalist, Asian style ng bahay or yung mga regional style gaya ng Filipino, Balinese, European, at iba pa. So basically kung meron kang gustong peg or style ng bahay, you can interpret it para masatisfy ang gusto mong design. Then beauty is also about form like heights, openings, types of groups, accent, and ornamentation. Nag-aralan din namin ng iba't ibang finishing materials gaya ng floor at wall tiles, roofing sheets, metal, wood, and composite panels, paint, finishing, at iba pa na babagay sa style na gusto mo. So that is aesthetic and beauty. Now let's talk about the last principle, ang firmitas or strength. So, kaming mga architects ay may background din sa structural design at iba pang utility works. Kasi dumaan din kami sa pag-aaral ng ibang engineering subjects at utilities gaya ng electrical, plumbing, mechanical, at iba pa. Hindi man kami more on calculation unlike sa mga engineers. Ano naman kaming decent knowledge para gumawa ng mga engineering layouts gaya ng mga columns, beams, trusses. Siyempre, pinapacheck namin to sa isang structural engineer. And then sa electrical, plumbing, at mga mechanical works. Sa engineer namin ito, pinapacheck. Pero kami ang gumagawa ng unang layout. Siyempre, importante ang knowledge nito para sa amin dahil kami nga ang main designer ng bahay. Based sa mga na-check ng engineers at sa kanilang analysis and calculation, ino-consolidate namin ang mga plano para makabuo ng isang matibay at safe na structure. And aside from those three principles, meron pang isa, ang budget. Ng mga architects ay may idea na sa construction cost. Kung may budget ka sa ipapatayong bahay, ay alam na namin ang sukat na maaari natin gawin para magkasya ang iyong budget. So, si architect ay knowledgeable. Again, sa planning, style and aesthetic, structural and utility layouts, and of course, budgeting the construction cost. At oo, sige na, karamihan sa amin ay magaling talaga mag-drawing. So, with those explanation, ano ba talaga ang dapat flow ng pagpapagawa ng bahay? Sino bang dapat unahin? Well, gaya ng sinabi ni Engineer Slater Young, design process should start with an architect. Architect kasi ang magbibigay ng mga preliminary assessment sa site at magpipresent ng mga initial plan based sa space requirements at sukat na yung binigay, house style na gusto mo,
na guided by the local and national building codes. Then based sa budget na ibinigay mo. Then si architect na ang bahalang kumuha ng mga engineers para ipacheck ang planong yon at ihanda ang mga final drawings for the requirements for the building permit. So sa mga nagsasabing mahal ang mga architects, hindi lang kasi napupunta sa amin ang buong bayad. Babayad din kami sa mga engineers at iba pang professionals para i-check ang aming mga plano. Para siguraduhin maayos, ligtas at matibay ang ipapatayo nating bahay. Pag na-approve na ang building permit at start na ang construction, kung hindi ka kukuha ng contractor, syempre kailangan may kilala kang foreman na maasahan. Itayo ang iyong bahay based sa plano na ginawa ni architect at ni engineer. Anyway, gagawa tayo ng separate video kung paano makakuha ng building permit sa ating mga bahay. Discuss natin doon ang mga guidelines, kaya stay tuned. So yun ang iba't ibang responsibility ni foreman, engineer at architect. Sana ay naliwanagan kayo sa topic na ito. Again, please don't forget to subscribe kung gusto nyo ng mga helpful tips and information on house construction and design. Kalimutang mag-like, share, and comment. Ulit, ito yung Kuya Architect. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video. Bye!